Ito coil-A na tayo, single coil. Ikot natin. Tapos ilalagay dyan sa slot na yan. Nagbibilang ng 6 na slot. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dyan natin ilalagay yung slot. 21 turns pa rin. 8 and 9 commutator bars. Ito coil-A pa rin, 21 turns. Papatong lang natin. Kunin ko naman yung COIL-B. COIL-A naman yung ilalak. Dahil COIL-B naman yung gagamitin natin. Ito COIL-B na tayo. Ikot lang natin. Tapos dyan natin lalagay. Magbibilang ng 6 na slot. Diyan. COIL-B pa rin gagamitin natin. Papatong lang natin. Double wire. 9 and 10 commutator bars, 21 turns. Kaya ko naman yung COIL-B, COIL-A naman yung gagamitin natin. Ito COIL-A na tayo. Single coil. 10 and 11 commutator bars, 21 turns. Diyan natin ilalagay. Tapos magbibilang ng 6 na slot.
Diyan natin ilalagay. Ito coil-A pa rin gagamitin natin. Papatong lang natin. Doon pa rin 21 turns. Coil-B naman tayo, single coil, 21 turns, 10 and 11 commutator bars. Ikot, tapos magbibilang ng 6 na slot. Ito coil-B pa rin, double coil, 11 and 12 commutator bars, 21 turns. Papatong lang natin, doon pa rin. Coil-A naman yung gagamitin natin. Single coil. Ito coil-A. Ano na to? Single coil. Ikot natin. Magbibilang ng 6 na slot. 1, 2, 3, 4, 5, 6 dyan. Single coil. Panghuli na to sa coil-A.
Ito ay kakabit ko na yung panghuling rewind nya sa coil A papuntang coil B. Puputulin ko na yung dulo. Ayan, putol na. Coil B naman yung gagamitin natin. Coil B naman. Ito pang huling rewind na rin to. Single coil. Coil B. Ikot natin. Tapos bibilang ng 6 na slot. 1, 2, 3, 4, 5, 6 dyan. Panghuling rewind. Ito yung coil B, didikit na sa coil A sa number 1. Panghuling rewind. Tapos puputulin ko na to kasi dulo na to eh. Nagdikit na sila.